Yan, so ito ulit mga Lodi. So meron ulit tayo for unboxing. Ito naman yung Keychron K8 Pro. So yan, box natin. So meron siyang wala pa din. So ito yung mga so yung binili ko mga Lodi, yung blue Keychron blue yung switch. Yan. So ito K8 Pro. Sa makikita yung blue. I'm not sure kung ito yung kanyang tag, pero saan natin? So, ito yung kanyang guide. One tutorial. So, ito na. Keychron. Make sure switch pins are straight before inserting. So, yung nasa content ng box niya, itong port, forward. So, wala siya ng velcro na ng cord. So, ito yung libre niyang pickups, and puller, key puller at saka switch puller. Dalawa. Kita niyo ba? Ayan. So, itong isa naman ay pangkalas. Phillips saka Allen wrench. So, narinig niyo ba? So, mabigat siya mga Lodi kasi yung binili ko ay yung aluminum. Ito, plastic. Yung ilalim. Yan. So, ganito yung tunog niya mga Lodi. So, factory lube to. Wala nang papalitan dito. Gagamitin ko na lang. Ganito yung tunog niya. Siguro mga 1 year bago mag-ibagin to. Ayan ang tunog niya. So, compared ko sa video na tracking natin gold dito sa kahaba. So, yan yung difference ng size niya. Tapos, yung kanyang Bluetooth, 2.4 GHz. So, ito yung kanyang switches. So, Bluetooth, cable,
or off. Ito ay wired Android ng OS. Windows pala, Windows. So, hanapin natin yung dangle. So, wala pa siyang dangle. Mukhang wala ang dangle mga lods. Parang po kung ito sa tutuloy po. So, ano nga guys? Ito. Settings, storage space. Bluetooth, cable. Bluetooth. F1 to pair with device. Bakit walang dangle? 2.4 yung connection nito. Ibig sabihin walang dangle. So, wala siya. Okay, mga lods, wala siyang dito dangle. Ito yung mga blue, mga lodi. Blue yung kanyang setup. Yan, blue switch. Lateral blue switch.